So yun, magandang umaga po sa atin mga kasaksid. So nandito po tayo sa Rosales, Pangasinan at ipapakita ko po sa inyo itong nakita natin na store din ng ng mga traktor at nandito sa lugar na to, pwede silang mag-ayos, pwede silang magbenta ng mga piyesa na gusto nyong kunin. So malapit lang kung taga Pangasinan ka o malapit ka sa Quiapo. Ayan, meron din sila dito. Pwede nyo rin pagpilian, baka makuha kayo ng mura, mga saksid. So, interviewin natin sila. So, ito po yung pangalan nila, mga saksid. Pero syempre, bago muna, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. So, yun. At saka mga naghahanap ng Goshen, syempre. Ayan, nandyan po sa description kung paano po mag-order ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. At lalo tama-tama po yan dito sa darating na taniman, no? Kailangan yan mga saksid. So maganda po itong Goshen dahil makatipid po kayo sa abono. So ito na po, let's go na po tayo sa video. Ito po yung pangalan nila mga saksid. Yan. Lorica Farm. Ayan. So yun, interview na natin sila, sir. Tara, let's go na. So nandito na po tayo. Siyempre makakausap natin yung mismong may-ari nito, no, para makakuha kayo ng discount. 'Di ba? Dito sa mga unit nila, tignan mo yung mga pyesa na kailangan mong bilhin, lalo na kung meron kang traktor na surplus. Yan, dito marami po sila, kompleto sila dito mga saksid. At dito yung mga unit nila mabilis din kumbaga mabili. Kaya kung mapapansin mo dito, mamaya makikita nyo sa video na ang natitira na lang is yung malapit na matapos na nagawa na unit at karamihan puro mga pyesa mga saksid. So yun, at gulong. Second hand na gulong. And then may brand new din, sir, no? Na gulong. Ay, wala. So second hand na gulong, mabibili nyo ng magandang presyo. So yun, tatapat na po natin syempre kay sir. Pangalan po nila, sir? Ferdinand Lorica. Si Sir Ferdinand Lorica. Sir, itong nyo, sir, saan po matatagpuan tong store ninyo, sir? Dito sa Barangay Salvacion, dito sa Rosales. Rosales? Opo, sa Purok Tres. Oo. Kumbaga makikilala naman sila dito, sir. Kilala kayo, sir. Di ba? Dito pag sa labas nagtanong ako, alam nila kung saan yung may traktor eh. Oo, dito na. Ituturo ka na talaga nila dito eh. Sige, sir, ilibot nyo kami, sir, kung ano yung mga available na unit nyo o yung parts na na pwede nang mabili ng ating mga ka-farmers o mga kasaksid. Sige, sir. Ito mga pisa natin, marami. Kahit anong mga old model, mayroon dito. Kaya mga Isike, mga Kubota. Ayun, Isike, Kubota. Mga 1610, 1910, tapos mga 22 Auto, 2210. Mayroon tayo dito mga pisa natin, mga mura lang, madali lang ako kausap. Pag punta lang kayo dito, dalhin nyo yung mga sample nyo para madaling hanapin. Madaling hanapin, Okay. oo. Sige, sir. Ito tayo doon sa... sige, sir. Ikot nyo tayo, sir. Ito, mga makina na ito, mga saksid, oh. Kahit sir, no? Kuligligatan, no? Oo, mayroon kahit mga kuliglig, oh. Ito, mga pisa ito. Ito, mga pyesa ito ng Yan, marami. Marami ditong sila, sir. Yan. Ito. Okay, sa lahat to, mga saksid. Oh. Ito, marami pang mga black, yan, at mga pisa ng mga 4x4, yan, mga... Ayun, mga 4x4. Oo. Mga pinyon, mga connectira, marami dito. Marami. Basta mga old, meron tayo dito mga Meron pisa. tayong mga old na Oo. Basta surplus Japan. Mga surplus Japan talaga ito kasi galing sa loob ng makina. Ayan, mga surplus, mga Japan, mga yan. Ang kagandahan dito, sir, hindi siya yung chain eh, di ba? Ang kagandahan dito talagang Oo, talagang Japan talaga, original. Japan. Yung iba kasi, di ba, mahirap hanapan pag yung makina is, parang kadena yung ginagamit. Oo. At least ito yung na. Oo, ito yung mga gear na. Gear na siya, gear. Gear pala. Ito na, mga surplus yan. Marami tayo dito. Ayun, mga gulong. Oh, yung mga transmission. Transmission. Ayan, mga transmission ng uwan, uto. Ayun. Ayan, mga yan. Oo. Ito naman,
malapit nang matapos, gulong lang at saka kung na lang, mga sa paludo. Tapaludo. Oo. Goods Yun, yung L150. L2000 na yun, Oo. order na yun, order. Okay. O to. May nagpa-reserve na to. Ayan, order na to. Oo. Hintayin na lang matapos. Anong ano na ito, sir? L2000. L2000. Oo, Kubota. Kubota. 4x4 na rin siya, sir. Di, plain lang. Plain siya. 4x2. Oo, 4x2. 4x2 siya. So, yun. Ang ano pala, ang dito pala, sir, kumbaga pinipaint nyo rin lahat na, no? Oo. Ano yung mga inclusion niyo, sir, sa ano? Sa, for example, bibili sila dito. Ano yung mga parang makukuha nilang ano? Parang ganun. May warranty or Oo, may warranty din. may warranty? Ilang May warranty isang buwan. isang buwan Oo. warranty. Kapag So, nasira, testing nila. siservisan namin. Sa-service Oo, walang bayad yun. Yun ang maganda. Tapos, kung gusto nila magpapintura dito din, sir. Oo, pwede. Pwede Lahat magpapintura kahit. buong ano, no, buong makina katulad nito. Ipinturahan siya. Oo, pipinturahan. Ah. Tapos yun naman yung mga rim at mga pisa doon naka-display na. Mm. So, Ayaw, wala ito. Ang ganda na ng rim, may bagong pintura. Oo. Murang-mura pa nila mabibili yan. ito, mga rim na 9.5 by 22 saka 8.3 by 22. Mm. Ito lang, mura lang yan. Ang presyo lang yan, mga 3.5 isa lang. 3.5 is Oo, yun. 3.5 Samantala sa iba, sir, magkano? Mahal na. Kay, mayroon pang bawas. Pero pa, Mayroon pang bawas. oo. Sa mga nakapanood ng video, sir, no? Mm. Ayan, mga kasakit, Mayroon pa mga magsasaka tol. Bili na kayo ng pizza dito. Ayan, Ayan, mga mura dito, mga surplus Japan. mga surplus Japan. Ito, marami dito, mga axle natin ng mga rotor. Mm. At saka, ito, diretsong gang doon, mga gear. Mga gear na siya, puro gear. So, mga starter. Ito, mga pinion ng RL. Ayan, mga Japan yan. Mm. Ayan, mga boss. So, Galing mismo sa Japan. galing talaga sa loob ng rotor. Ng rotor. Meron din kayo, sir, mga implement na ano, sir, katulad ng mga rotavator o yung ano, yung parang pangsuyod, mga gano'n. Yung implement na nilalagay sa likod ng traktor. Mayroon din. Gumagawa rin kayo, sir. Hindi, kapag may binibili akong traktor, may nasasama. May nasasama. Oo. Pinipinturahan Parang as namin. is. As is siya. na lang. Pag ano. At ganito, sir, kailan ulit kayo magkakaroon ng stocks na ano? Na mga tractors na bagong dadating ulit dito. Oo, mayroon. Mga anong buwan kaya, sir? Baka next month siguro. Next month. Ayun, meron. Pero mamaya, may hakutin kaming galing tao din. Okay. Galing tao din. Kumbaga, kailangan sa parang tatawag sila sa inyo, magpa-reserve, parang gano'n. Kung, for example, may hinahanap silang ganitong unit, magpa-reserve sila sa inyo para if may dumating, may bibigay ka agad sa kanila, parang gano'n, sir. Kapag bumibili ako sa labas, kapag maganda yung makina, inaayos namin. Pagkatapos, kapag natapos na ayos, may pupuntang buyer, tinitingnan. Tinitingnan. At saka hindi na sila papalayo. Andito, no? Dito lang sa malapit. Ang Rosales, dito yung pinakamalapit na ano eh. Di ba? Na pwede nilang, lalo na kung taga Kuyapo din, kasi magkalapit eh. Magkalapit. Kuyapo, Rosales, di ba? Alcala, ganyan. Mga pumunta dito, mga Ilocos. Malayo, maraming lugar na pumupunta dito. Kahit anong sira ng traktor na, sir, kayang-kayang maayos. Kaya. Nang talagang may inaayos na tapos may warranty pa. May warranty. Sa mabibili nilang unit. May warranty. Isang buwan, Tapos sir, magkano naman pag magpapapintura sila, sir? Kapag buo na traktor, mga 20. 20. Lahat na yun. Lahat na. Whole body na yun. Whole body na yun. Parang pag nakita, parang brand nyo na. Parang brand nyo na. Lahat na, mga sticker. Brand nyo na yun. Ando na lahat, mga succeed. Tapos yung mga natin, yung langis, sir, meron kayo. Mga available sa yung langis, parang gano'n. Yung wala, binibili ko lang na lang sa labas. Binibili. So maganda pag magpapaayos sila, lalo na papachange oil. O kaya ayos nila yung traktor nila, bumili na rin sila ng langis. Bibili ako ng bago. Kung nilalabas namin yung traktor kapag nabuo na, pinapalitan namin ng langis. Talaga po, para maganda. Para maganda sa para maganda yung makina. Pagdating naman, sir, sa mga kuliglig, sir, may gano'n. Meron din kayo, parang minsan may service din, gano'n.
Oo, si-service din. Yung mga makina, pinupunta nila dito, minsan, siniservisan nila yung mga mekaniko ko. Ayun, siniservisan nila. Kapag Tatawag minsan, lang sila, pupunta parang dito. gano'n. Oo, kasi may mga ano, meron din kayo din sir, yung parang surplus din ng mga katulad ng mga makina ng hand tractor, ganyan. Meron Oo. din, no, surplus na gano'n, Oo, di ba? mayroon din. Oo, tsaka pyesa, meron din, pwede rin may mahanap din sila Ang dito. pisa ng kuliglig, Mm. yung traktor, wala pa. Ay, wala pa. Oo, naubos. Pero soon, siguro, ano na, no? Oo, Ah. baka may darating. May darating, oh. So ngayon, mga kasaksid sila, sir, syempre, yung ano nila talagang, ayan, sa pagpipintura, sa lahat ng mga kailangan yung, ano, mga machine, equipment, or mga pyesa ng mga traktor. So, lahat dito nila mahanap, sir, no? Yung mga At syempre, malapit lang. Hindi yung naman malayo. Di ka auto, punta- ganun, PCK, ano. PCK. Mga yan, mayroon din yung mga old na yan, sa kakubutan na old. Mayroon din. Kompleto. Yanmar, Isiki, tapos Kubota. Kubota, saka Mitsubishi meron. Mitsubishi rin. Meron. Okay. Mga pisa. Yung gulong naman nila, sir, meron ba kayong stock ngayon ng mga gulong, sir? Na pwede nilang ano? Yung mga gulong naman natin, kapag may dumadating na traktor, maganda yung gulong, kinukuha agad. Oo, Okay. kinukuha agad. Yung ano, sir, yung gulong, yung mga saan siya nagre-range? Yung pinakamura tsaka pinakamahal? Depende sa klase ng kapal. Depende sa klase ng kapal. Mayroon naman yung talagang original na, yung Bridgestone. Mga 7, ganun. Talagang maganda na yun. Maganda na. Ito na, kumbaga, quality na siya, matagal na quality masira. na, yung mga Bridgestone. Matagal na mapudpud. Parang yun yung pinakamababa, sir, na ano, nagulong, tas pataas. Parang Oo, gano'n. mayroon na mababa, yung talagang nakikipag-usap na. Ayun ang maganda. Oo, yung talagang nakikipag-usap na. Ganito lang pera ko, bibigay ko na kung malayong pinanggalingan. Galingan. Oo, bibigay ko na kasi Kaya depende kawawa. rin sa pakikipag-usap Oo, nila. kawawa naman sila kung galing pa sa malayo, hindi makakukuha. Yun nga. So, sayang yung biyahe nila. Sayang yung biyahe. Oo. So, sir, ano masasabi niyo sa mga farmers na naghahanap ng mga pyesa at yun, makikita lang pala dito sa Rosales? Ano yung pwede niyong ayan, sa kanila? Okay naman yung mga pumupunta dito, mababait na naman sila. Kunting tawad lang, binibigay ko na. At sila pumupunta dito kahit sa saan lugar, pumupunta dito kahit nagpapadala pa ako sa ibang lugar. Ayun, yung masasabi ko lang sa mga pumupunta dito, mga farmers, tuloy-tuloy lang pumupunta dito kasi madali lang man ako kausap. Madali lang ako kausap. Makaano lang, makapasyal lang sila para at least makita nila mismo yung unit kung bibili man at yung pyesa na ikakabit, di ba, sir? Oo. Yun yung maganda. Mayroon pa doon sa kabila, sa kabilang pisto, doon sa kabila. Ay, yun na, meron pinakita doon. niya, sir. Pero dito talaga yung ano, Gawaan. yung gawaan talaga. Kaya nakikita nyo naman, ayun, no, may pinipinturahan pa. Ito yung ano, nagpipaint din pala kay sir ng ano, no, rotavator. Oo. Yung mga loader, sir, di ba may loader din? Nagpipaint din kayo, gumagawa rin kayo nun. Ay, Yung yung loader na kinakabit sa, ano? Hindi, sa kwan yun, sa gumagawa talaga ng ng yung ganun. may machine. May machine. Yung Yung, may machine. tawag din, parang bulldozer siya. O, pang bulldozer siya. Ganun. Yung talagang may machine. Oo. May kwan kasi yun may gawaan ng parang pang Pang ganyan. dito mga traktor. Ayo. Mga pyesa ng harvester, sir, meron kayo. Meron naman akong tinapchap noon na 3 harvester kaya lang may pumunta dito, kinuha agad yung pisa nila. Oo. Siyempre, ano Kinarga sa truck, Oo. Talagang unahan talaga yan. Pag dumating na oo. pyesa, alam mo makakamura kaysa bumili ka ng brand new. Matagal pa naman magagamit, di ba? Oo. Ayun, nakakasaksid. Ito yung mga balot nyo. May tinturahan na. Rotavator. Kumbaga, sir, pag bumili sila as is na. As is na. Kung may dumating na unit. Kapag bumili naman sila ng pyesa, as is na rin kung hindi na kurso na daan yung kapag umuwi nila yung pyesa, kung hindi na kurso na daan, pwede naman nila ako tawagan, papalitan ko. Papalitan. Yun, makakasaksid. Kung ano, sir, parang, for example, gusto nilang bumili, malayong lugar sila, paano yun? Nagpapadala ba kayo sa ano? Parang di-deliver din kayo? Nagpapadala ako sa Elvisa, sa Capartas, sa Victory. Victory. For example, malayong lugar, sir, tapos bibili ng unit sa inyo na traktor. Pwede naman, parang gano'n. Pwede. Order. Kumbaga, magdadagdag na lang ng shipping magdadagdag fee. sa kwan. Depende sa pag-uusap tracking na lang, sa tracking. sa truck. Kasi ang iba, sir, umorder pa ng Iloilo, Iloilo, meron pang Mindanao,
may Cebu, mga ganun Oo. eh. Oh, ang dami. Mayroon din kumuha sa akin taga Mindanao, dalawa. Hmm. Oo, Dalawang unit ang Oo, dalawang unit. Mindanao. Pero may truck silang kumuha. Ay, may truck sila. Oo, may service sila Oo, na. may yun, service sila pumunta dito. Ay, maganda. Baga pipick upin na lang nila dito. Oo, pipick upin na lang dito. Sige sir, kung ano man sir yung ano, mayroon ba kayong ano sir para makontak nila kayo? Ganyan. Number, ganyan. Yung kwan, yung number ko. Apo? 09-811-5823-89. 89. Okay, o ulitin ko. Sige. 09-811-5823-89. Dito lang sa Barangay Salvacion Rosales, Pangasinan, dito sa Lorica Farm Tractor Trading, dito sa Barangay Salvacion. Okay. So yun mga kasaksid, kumontak na lang kayo kay sir. Kung may FB page sir, may FB page ba? O, para mabilis nyo sila sir makontak and 24 hours naman din sir. So wag lang siguro sir alauna no. Pwede naman kung talagang Talagang excited kailangan. na talaga, Oo, kailangan kung talaga no. kailangan. Baka maunahan pa ng Oo. iba. Oo. Sige sir, maraming salamat sir. At nailibot nyo kami dito sa ano, sa inyong bodega or sa inyong ano, store dito sa ano, dito sa Rosales mga kasaksid. Ayan. O kaya naghunt na pag gusto magpapintura diyan, no? Meron pala ditong malapit. Oo. Pwedeng parikon lahat sir, no? Oh, pwede mo pa record, pwede. Pwedeng swap. Swap, oo. For example, may malit silang model sir, ganyan. Oh, sakaling bagat na yung kanya, meron ditong pwedeng Ay, ganon. ilabas na. Ilabas. Nila pag-usapan na. Depende Oo, na lang pwedeng, sa presyo. pwedeng swap. Oo. Oo. Pag-usapan na lang natin. Pwede ba yung ano sir, motor tas isa-swap sa ganon? Pwede. Pwede mga saksid na. Ayun. Motor, tricycle. Oo, sir. Ako na lang bahala magbenta sa motor. Oo, sir na bahala magbenta sa motor. At depende rin sa motor, sir, di ba? Sige sir, maraming salamat sir. Okay, sige. Okay, sige po.